Samantala, nagpaabot ng taus-pusong pasasalamat sina Congresswoman Gina De Venecia at dating Congressman Christopher De Venecia kasama ang kanilang buong pamilya sa lahat ng nakiramay at nagbigay pugay sa yumaong dating 5-time House Speaker of the House na si Jose De Venecia Jr. Sa kanilang mensahe sa dalawang gabing espesyal na pag-aalay kay JDV sa Dagupan City, pinasalamatan nila ang mga opisyal ng pamahalaan, matagal na kaibigan, dating kasamahan sa trabaho at higit sa lahat ang mga karaniwang mamamayan na nagpakita ng tunay na pagmamahal at suporta sa kanilang ama at haligi ng pamilya. Ayon sa pamilya De Venecia, labis nilang pinahalagahan ang pagbuhos ng pakikiramay at pagkilala sa naging ambag ni JDV hindi lamang sa Pangasinan kundi sa buong mundo at maging sa buong bansa at maging sa international community. Matapos ang banal na misa kanina sa Our Lady of Manaoag, ididiretso na ang labis ni JDV sa Batasan Pambansa Complex para sa isasagawang memorial service ngayong araw. Nakatakda namang ihimlay ang dating leader sa libingan ng mga bayani sa darating na Pebrero 18 bilang pagkilala sa kanyang mahabang taon ng serbisyo publiko at ambag sa kasaysayan ng bansa. IFM News. IFM News. IFM News.